Hello po mga ka-OFW at ka-Overseas Pinoy. Welcome po ulit sa Overseas Pinoy Cooking. I-share ko lang po itong niluto kong creamy white chicken caldereta. Kalderetang Batangas style po ito. Ang kaldereta pong ito ay ginamitan ko ng evaporada at all-purpose cream sa halip na tomato sauce. Marami po akong nilagay na sahog. Optional lang naman po ang mga ito. Meron pong button mushrooms, green olives, garbanzos, at water chestnut. Gaya ng kalderetang Batangas, gumamit po ako ng maraming bawang at sibuyas. Panoorin po ninyo hanggang dulo. Nakadetalya po sa video kung paano ko ito niluto. Okay po, salamat. Paki-like and share na lang po ang video. At mag-subscribe na po para ma-notify kayo pag may mga bagong video.